Move ka ng ano. It was at this moment that he knew. Ilan taon ka na? Crab Sensor PH. Hi, I'm Lexi Lei, Dela, Cruz, and I'm 16 years old. I'm from Valenzuela City and I'm grade 11 now. In University of the East, I'm taking STEM. I've been modeling since I'm 2 years old. Nung una po akong nakilala sa Garfield po, kasi po pinag-audition po ako doon ng tito ko, tapos nakuha po ako doon, yung tuloy-tuloy na po. Yung favorite model ko naman na fashionista si Miss Heart Evangelista kasi ang galing talaga ng fashion taste niya saka ang ganda. So, nakilala naman po ako ni Kuya sa mga events. Pero minsan lang kasi ako nag-events tapos diniem niya ako sa IG na inaya niya ako mag-shoot. And ayun, second shoot na namin ngayon. Packs. Naganda ako para sa shoot na to. Wala, kasi yung mga inspo lang na kailangan namin ngayon kasi is meron naman ako sa bahay. So, hindi naman namin masyadong pinaghandaan. Pero carry lang. Wala naman ako mga essentials na dinala, makeup lang ganon. Ang favorite shoot ko kay Kuya so far, siguro yung last namin. Kasi nung pinost ko yun sa IG, madaming nag-like and nag-follow sa akin.